Hi guys! Good morning! 8 o'clock na ng umaga and nagka-crave ako ng ensaimada. Kaya today, gagawa tayo ng ensaimada. And samahan niyo ako. Tara! So, now i-add na natin ang ating milk. Yes, and ang egg. So, natin para and yan. After 10 minutes na po yan, i-trace lang po ulit natin ang ating mga kamay. I think ready na itong ating dough, pero i-check pa din natin. Kasi smooth na niya. Kuha tayo ng konti. And then, yan, pagkutag-kutin. Spread mo lang siya. Kung hindi siya masisira kahit i-stretch nyo. Diba? Yan. Ibig sabihin, strong na yung dough natin. Pwede na siyang paalsahin. Yay! So, ready na natin itong ating lalagyan kung saan natin paalsahin ang ating dough. Yan. I-twist nyo lang po siya ng oil. Vegetable oil po itong gamit ko. And then, lipat na natin itong ating dough. Smooth lang natin, diba? Ang smooth ng dough. Yes. 10 minutes ko po siyang ninid ng may dough cook. Yes. And then, i-cover ko lang po. Paasahin po natin na hanggang mag-double in size po siya. Ayan. And then, kita ko natin kung paano ko in-froth ang aking dough. Lalo na ngayon malamig na yung panahon. So, nilalagay ko lang siya sa loob ng aking oven. Hindi siya, naka-turn off lang siya. And then, meron akong isang baking dish here. And then, lalagyan ko lang siya ng mainit na tubig. Yes. Then, hayaan lang natin yung ating dough sa loob ng oven hanggang mag-double in size. Okay, see you! So, i-twist naman natin itong ating container. Para hindi dumikit ang ating ensaimada pagkatapos i-bake. So, ready na ang ating dough. Then, twist lang ulit natin ang ating kamay. Para hindi dumikit ang dough. Then, punch it. Oops! Yes, i-punch lang po para ma-release yung mga air bubbles na nag-form noong pinapalsa natin itong ating dough. Yan. So, yan. Then, dito na. Para talagang walang air. So, and then, titimbangin ko yung buong dough
para pantay-pantay yung ating ensaimada. 350 grams or about. Nakikitipid ko siya ng 5. 3 dough nalagay ko dito at 2 dough yung i-coil ko. 5 lang yung gagawin ko kasi maliit lang naman ang family ko. And mostly ako at si Olivia lang naman ang kumakain ng ensaimada. Kaya konti lang gagawin ko. So, kailangan ko ng 70 grams each. Kain ko naman itong bilog. Ensaimada roast. Ilagay na lang natin dito sa ating pot. Ayan, i-cover na natin. And then, pa-alsayin ulit natin hanggang mag-double in size. So, ito na po ang ating dough. After 45 minutes sa loob ng oven. Oh my god, ang laki na nila. Pinapainit ko na po ang ating oven at 180 degrees. I-wait. Pag ready na yung oven natin, ipapasok na natin itong ensaimada natin. Ito yung makinit. Gamit ako ng cups. Tumpok ko siya sa form. And then, palamigin lang muna natin ang ensaimada bago natin lagyan ng frosting or ng butter. So, ikukot ko lagi yung ensaimada na kakainin ko ngayon kasi yung iba kakainin namin bukas na umaga for breakfast para mainit ko yung ensaimada bukas sa oven. Yes, I'm using salted butter here. Gusto ko talaga yung padaming butter. Yan. May butter na po siya. Lagyan ko ng shredded cheese. And then, sugar.
merienda. Kape na lang ang kulang. Tara, tingnan natin yung loob. Mmm. Mmm. Soft. Yes. Yun po. Napaka-soft. Mmm. Mmm. I'm thirsty. Mmm. Ang gusto ko madaming cheese. Dami na hulog. So, ayun na po. Tapos na ating ensaymada. Bukas na to. Agahan namin. Yan. Salamat po sa panonood. Sana mag-subscribe po kayo. At madami po tayong tinapay na lulutuin. Salamat po. Subscribe!